Yeah. Hi guys, it's me again, Mom Shabby, and welcome back to another basic tutorial. In this video, I'm gonna show you how to make a creative text effect using KineMaster. Before anything else, kung ikaw ay bago lang dito sa aking channel at interesado ka sa mga ganitong klaseng basic tutorial, make sure na tinap mo na ang subscribe button and isama mo na rin ang bell icon para ma-notify ka every time na may mga bago akong upload. Okay, let's start. Ngayon, nandito na ako sa KineMaster. So, ngayon, gagawa na ako ng text or yung name na gagawan ko ng effect. So, yun. Yan. Palitan ko ng font style. Siyempre, font color din. Save ko lang muna. Then, mag-open ulit ako ng panibagong project. Lagyan ako ng background black. And, lalagay ko na yung text. Yung video na text na ginawa ko. Set ko yung chroma key niya. Enable. Pahabain ko muna ito. Palitan ko ng background yung pinalitan ko ng background color para umangat yung text or yung name. So, okay na. Punta ako sa layer. Sa handwriting, brush. Yung brush yung ginamit ko. Tapos, susulat-sulat lang ako ng iba-ibang color dito. Yan.